Hello guys, welcome back to my channel. Guys, ito pa uwi na ulit kami ng Maynila kasi kailangan nang bumalik sa work. Time check natin nasa 3:40. Tapos guys, ang kukunan ko lang ng mga video talaga ngayon guys. Hanggang ano lang guys, hanggang sa palabas lang ng Pangasinan kasi maraming mga nagtatanong na subscribers kung ano nga daw ba yung sitwasyon pag palabas ka ng Pangasinan. So guys, ayan guys, bibidyohan natin. Yun nga lang guys, nasa madaling araw pa kasi ngayon guys baka iba din kasi ang sitwasyon sa umaga. Pero nung mga last video ko guys, nung mga bandang hapon kami dumaan doon, mga nasa alas 4 ng hapon guys, wala talagang walang checkpoint pag palabas. So patutunayan din natin ngayon guys, tingnan natin kung may checkpoint nga ba pag palabas ng Pangasinan. Tara guys. Guys, kaya pala madaling araw tong biyahe namin. Napakahirap kasi guys pag inaabot ka ng ng traffic na sa Metro Manila. Lalo ito yung manual yung dala natin guys Pero dun sa mga naka-scooter, okay lang yun guys Pero sa atin na naka-manual kasi napakahirap po talaga pag na-traffic ka na. Lalo't may angkas ka tapos may karga ka sa likod. Guys, concentrate na lang muna ako sa pagdadrive guys.
guys, approaching na tayo sa sinasabi kong ano, yung checkpoint. Tingnan nyo guys, ayan guys, walang tao. Ay, madaling araw eh. Pero pag umaga yan guys, pag umaga ang napapansin talaga namin dyan, puro papasok lang yung mga pinapara eh. Pero yung mga palabas ng Urdaneta guys, walang pinapara guys. Ano pala yun guys, boundary ng Urdaneta sa kanang Villasis. Guys, ito may checkpoint din dito guys eh. Pero halos ano na rin to guys. Wala na rin tong ano eh, wala na ring mga ayan wala na ring bantay yan eh. Kahit nung ano guys, nung umaga kami dumaan, ayun may bantay sa ano yung sa papasok may bantay, pero hindi na ano yun guys, hindi na namamara yun guys. Panood nyo dun sa last video ko guys, wala naman na dun eh, hindi na sila namara guys eh, pinatuloy-tuloy lang. Guys, bali andito na tayo sa ano, Carmen Rosales. Papagas lang muna tayo dyan sa unahan guys. Time check natin, nasa 4:13. Bali, paalis na tayo. Ito guys, balik to biyahe na tayo.
Guys, ito yung checkpoint ng boundary. May nagbabantay na guys yung mapapasok. Chine-check yung nila guys may mga chine-check dyan. Sigurado yung travel authority. Pero yung palabas niya guys, wala walang nakaharang guys pag palabas. So kung taga Pangasinan ka guys, tapos gusto mong lumabas, you're free to go. Kaso ang problema mo yung papasok. Yan guys, bali yun na yung pinakalas na checkpoint guys. Kasi itong dito guys, Tarlac na kasi ito Ayan. Ano na to dito guys, bali San Manuel, Tarlac. Ayan, wala na ring bantay Tulog na rin sila sir. Saka itong Tarlac guys, hindi na to mahigpit na kasing higpit ng ng Pangasinan So bali dito na matatapos yung video natin guys. Salamat sa panonood.